Kalugurang mga kapatid, ng kasalpandayanan, misan po ating metong at tao, pagdulapaning apong Ginoo. Minukyat sa kimpeka mata sa bundok, enay kiting Diyos. Sinisid sa kimpeka malalamatagat, enay kiting Diyos. Mig around the world siya, enay kiting apong Ginoo. Linakad yaking makabang disyerto, enatag po ng Diyos. Inyang may pagalyay ng tao, linoklokya, at kadukuna, higit ng Diyos, magsaliya, king puso na. Kini pong Ebanghelyo tamong ini, nga nang sinabi ng Ginoo, penaral ng maya pabalita, iba't king Diyos, at nga nang sinabi, miras ng mituldong panahon, at malapit na ing pamaghari ng Diyos. Hemo malapit na, nune at sune ing pamaghari ng Diyos. Here and now, at sune ing pamaghari na ng Diyos. At naning hamon o kayagkata na ng Ginoo, bang maghari ang Diyos. Sisyanyulat pa yung gulutan, dinggeha yung kasalanan, at maniwala kayo king mayat abalita. Imbong amanong sisyan, amanong repent, king amanong Griego, it would mean metanoia. At yung salitang metanoia ko rin ang sabihan, pamagbayong puso, pamagbayong kaisipan, o yan yung kayagkatan ng kayariyanan ng Diyos. A change of heart and a change of mind for the reign of God to dwell in our hearts. Pamagbayong puso, pamagbayong kaisipan, kapaminataning pamakiramdam, karingamano ng Diyos. Let the Word of God purify our hearts and change our mind so that the reign of God will reign in our life. Kaya po nga ng Tagalog as nanay kasanting kalooban. Kapayapaan sa mga tao may mabuting kalooban. Ang paghahari ng Diyos ay nasa ating kalooban kapag ikaw ay may mabuting kalooban. You name it, all the good things that can be possible. Yun ang paghahari ng Diyos sa mga tao may mabuting kalooban. Ang kalooban ng tao ay siya. Your kalooban will identify you. Ikaw ba ikaw may mabuting kalooban, mapagpatawad na puso, o matigas ang iyong puso? Kaya nga po ng nakarang linggo, binigyan ng challenge ni Big Brother yung mga housemates kung sino sa kanila ang pinakamayabang ayon sa 7 capital sins. Sino sa kanila ang pinakamainit ang ulo? Sino sa mga housemate ang mapagangkin, ang mainggitin at mahalay? Yan ang pagsubok ng isang tunay na puso. Ano bang naghahari sa ating mga puso? Kayabangan o kababaan ng loob? Inggit o kapasalamatan sa Diyos sa mga bagay na pinagkaloob niya sa atin? Nabubuhay ba tayo sa galit o sa poot o sa pagpapatawad sa ating kapwa? Nabubuhay ba tayo sa katakawan o sa pag-aalay at pagbabahagi ng mayroon sa atin? Is the reign of greed in our hearts and minds, or the reign of sharing and compassion towards one another? Tayo ba'y nabubuhay sa katamaran o kasipagan at sisika upang mapabuti ang ating buhay? Nandun ang pag-aari ng Diyos, wala sa katamaran, kundi sa kasipagan at paghahanap ng kaginhawaan sa ating buhay, sa paggamit ng ating mga talino at
at mga kakayahan, paghahari ng Diyos, wala sa katamaran. Wala sa inggit sa kapwa, kundi sa pagpapasalamat sa Diyos and doing our best with what we have. Wala sa kasakiman, kundi sa sharing at pagbabahaginan. So, my dear brothers and sisters, here is the reign of God in our hearts. It is the reign of humility. It is the reign of forgiveness versus anger. It is the reign of sharing versus greed. It is the reign of industry at kasipagan versus katamaran. It is the reign of thanksgiving imbes na envy. It is the reign of compassion imbes na avarice. It is the reign of fidelity instead of lust and kahalayan. Yan ang dapat maghari sa ating mga kalooban. Yan ang paghahari ng Diyos sa ating buhay. My dear brothers and sisters, kung titingnan po natin itong unang apat na alagad, sila ay magkakapatid. Dalawang pares na magkapatid, si Peter and Andrew, si John and James, so that God would want to tell us, charity begins at home. Kung meron tayong dapat unang ilapit sa Diyos, ay ang ating mga kapamilya. Ang asawa mo na hindi nagsisimba, ang mga anak mo, let them receive the sacraments and live in the grace of God. Ang ating mga kasambahay, ang ating mga kapitbahay, ang ating mga kasama sa ating trabaho at negosyo, ilapit sila sa ating Panginoon. Here is the challenge. Meron pa ba sa inyong hindi kasal ng pari? Magpakasal ng pari. Meron ba sa inyong mga poultry boy? O kaya mga trabahador sa inyong mga business na hindi pa nagsisimba? Bring God into your working place. Organize masses sa inyong mga corporation at sa inyong mga building upang madala natin ang Panginoon sa inyong mga working places. How I wish we would have masses in your working places upang mahilapit natin sila sa Panginoon at maidala natin ang mabuting balita sa ating mga business establishments. My dear brothers and sisters, ang unang apat na alagad ay magkakapatid upang ipaabot sa atin ng Panginoon ang halaga ng pamilya sa paghubog ng ating puso, ng ating pagkatao, at ng ating buhay Kristiyano. Here is the challenge sa ating mga magulang. Hubugin ang bata. Hubugin ang kanyang puso upang magmahal at magpatawad. Doon nagsisimula ang paghahari ng Diyos sa pamamagitan ng ating mga pamilya, sa tulong ng ating mga magulang. Kapag nag-away ang mga anak mo, ipagkasundo mo sila. So they learn the value of forgiveness. So they become men of values and men of character. Kapag nagkamali ang isa, ipamulat mo sa kanya kung anong tama at mali. So they stand for what is right. At huwag mong kukonsintidorin yung kanilang masamang ugali. Otherwise, they become men of immoral character. Dahil hindi mo sinaway ang kanyang pagnanakaw, ang kanyang pagiging dishonest, ang kanyang pagiging irresponsible. See what the challenge for parents is. Napakalaga po ng pamilya sa kinabukasan ng ating bayan at simbahan. We dream of a beautiful society without graft and corruption. Nagsisimula po yan sa ating pamilya. Kapag yung bata ay inubog mo sa kabutihang asal, honesty, integrity, responsibility, and accountability, then we can expect a society without graft and corruption dahil inubog natin ang mga bata sa mabuting pamumuhay at pag-uugali.
Pandayin ang bata upang siya magkaroon ng mabuting ugali. He will be able to stand for what is right and live the truth in his life. At ang mga unang alagad po ay mga fishermen. Bakit mga fishermen? Kasi marunong silang lumaban sa agos ng buhay. Alam po ninyo dito sa Minalin, kung merong mga tao na malakas ang loob upang harapin ang mga agos at bagyo ng buhay, din punta Galati. Din fishermen matabang lalo. Labanan din agos ang po yung bagyo, and in the midst of the sea, kapag dumating ang bagyo, which is unpredictable, they have to cling on God and among themselves. Siguro po din naliwake kayo na sanay bangka. Po din sasakay ang bangka, manimbangan ka. Po din nagsukat yung ilog, makilaban ka ka rin alun. And this will teach you how to fight for your life. Pachimit siya yung bangka, kailangan kang mag-swimming. And I can guess, din Tagalati, masikan lalo, lumaban king biye. Uling biyasa ng makisabayan king ilog, ang pong sakya king bangka. Nung ikasanay sasakya bangka, manimbangan ka. Malawas na talpak ka, lukluk ka bak in sarili mo. E kami tomba king bangka. Pero nung bias kang lumakat king bangka, agyang lalakad yung bangka, agyang mabuli yung bangka, you can walk straight at the center of the bangka. Uling balo mintimbangan ng sarili mo. Din manasan biyasa lang makilaban king biya. Din manasan biyasa lang manalig king apong Ginoo. Uling po ang atsyon king libutat ning bagyo. They will fight for their life, holding on king sahot ning apong Ginoo. So my dear brothers and sisters, in the family, ito ruming lumaban ng anak king biya. How I wish and pray, ala nang magbigti Minalin. Because in my 5 years in Minalin, more than 10 orang magbigti. Di kayong pingari, so kanyang lumaban. Ituruyang lumaban, dahil anak yung kimbiye. Halitan di tak mong problema magbigti na. Pailungod lagi may itong basong danon. Din patunanin nga pong ginorek kanyang alagad. Di kang taong matibelo. Maya pagilugluban. Matibelo king maya. Biyasang lumaban king biye. Kalupa na rin magliligo ang pang fisherman. Which is brought about by good formation and formation of the heart and character in the family. Talakad tayo. King Pangilasa at Kamatayan, kinuhanin piname at pagpasalamat sa Kiyama. Piraso niya pinye kay disipulos nga tagaban niya ikawan at kalangit. Itiyin ka na mong katawan amidaon para kayo. Makanya mo naman kay Pating Apunan, kinuha ng kalis,
bayo yang kepasalamat kema at biniling kalis karikan disipulos ma tagabaniti kaman at minungko paniti Idiyem kalis ning kanaman daya indaya ning bayu adalah hanggang tipan kami bubuo para kayo at para ring sabdang tao bangkit kami patawaran na rin masalan. Daptan niyo iti bilang kapigagalakan anak. Ipasyag tayo yung misteryo ng kasalpagdayaan.